Alaray at Swomeksi. Sa pangkaraniwan na pang-araw-araw na pananalita sa wikang Finnish, ang parte ng katawan mula sa hita hanggang sa paa ay tinatawag na jalka pag-isahan at yalat pagmaramihan. Pero kung nagtatrabaho ka sa larangan ng kalusugan, dapat mas malalim pa dyan ang alam mo. Dahil hindi tayo pangkaraniwan. Ja makinig at matuto. Joten kuuntele ja opi. Hita. Reisi. Pagmaramihan. Reidet. Harap ng hita. Etureisi. Likod ng hita. Takareisi. Tuhod. Polvi. Mga tuhod. Polvet. Likod ng tuhod. Polvitaive. Pagmaramihan, polvitaipet. Pinti. Sääri. Ang plural, sääret. Likod ng pinti. Pohje. Pagmarami, pohkeet. Paa. Jalkaterä. Ibabaw ng paa. Jalkapöytä. Buukam. Nilkka. Talampakang. Jalkapohja. Saakong. Kantapää. Daliri sa paa. Varvas. At pagmaramihan, varpaat. Hinlalaki. Ukkovarvas. Hinliliit. Pikkuvarvas. Päkkiä. Varpaiden väli. Ei tono tawag dito. Kaljaa. Kovettumaa.